Pinaiimbestigahan na ng Justice Department sa NBI ang umano'y suhulan sa Maguindanao massacre case. Isang linggo naman bago nag-abiso si Judge Jocelyn Solis Reyes na didinggin na ang rebuttal evidence ng depensa at magtatakda na ng mga petsa para dito, nagbitiw naman ang mga abogado ng mga akusadong ampatuan. Nagbitiw na bilang defense counsel sa Maguindanao massacre case si Attorney Siegfried Fortun, Paris Rial at Andres Manuel. Walang ibinigay na dahilan ng tatlo sa kanilang pagbibitiw, pero pumirma sa withdrawal of appearance ang kani-kanilang mga kliyente. Ang pag-atras bilang defense counsels ay kasunod ng mga aligasyon ng suhulan sa kaso. Sa anim na pahina ng notebook na ito, matatagpuan ang mga pangalan ng ilan pang tauhan ng Department of Justice na nadadawit sa issue. Notebook ito na mag-asawang Arnel at Jenny Manaloto na napasa kamay sa isa nilang dating kaibigan. Si Arnel Manaloto ay abogado ng mga ampatuan na may kasong tax evasion sa DOJ. Kasama sa listahan ng ilang opisyal ng DOJ, mga government prosecutor, mga pamilya ng biktima ng Maguindanao massacre at abogado ng ilang mga akusado sa kaso. May petsa at halaga na nasa gilid ng pangalan. Kabilang dito si Richard Fadulyon, dating hepe ng orihinal na government panel na dalawang beses lumabas ang pangalan sa listahan. Pinabulaanan ni Fadulyon na nasuhulan siya. Katakatakaan niya ang mga petsa dahil March 2011 nang magbitiw siya sa prosecution panel. That is impossible. That is so crazy. I will find that out if I need to, because tawag nito, there never was such a thing that ever happened. Dalawang beses ding lumabas ang pangalan ni Fiscal Cristina Barot ng DOJ. Hindi siya bahagi ng panel ng Maguindanao massacre case. Ngunit siya ang fiscal na nag-dismiss sa kasong tax evasion ni Manaloto, Hulyo 2013. Sagot ni State Prosecutor Barot sa tawag sa telepono, "My conscience is clear." Ayon sa dating kaibigan ng mga Manaloto, ang listahan ay para sa isang kung tawagin ay madam na nakatira sa BF Homes Executive Village. Ayon sa Guardia ng Subdivision, ang tinutukoy na madam ay isang Resyal Ampatuan, asawa ni Andal Ampatuan Jr. Siya ngayon ang mayor ng Datu Unsay. Resyal Ampatuan yung nakatira dyan? Yes, ma'am. Naalala ko yung sinasabi lagi ni Jenny Lynn na papakita kay madam para kung maghanap daw ng pera, at least nakikita nila kung saan napupunta. Sino ang nakikita mong nagsusulat sa notebook na yun? Si Jenny Lynn po, madalas nagsusulat sa notebook. Nakita ko po kay Attorney Manaloto yung notebook na yun kasi niloko ko siya. Sabi ko, dilaw talaga, dilaw, hindi po pwedeng ayaw mo mag-pink. Ganon po yung lagi ko sa kanyang niloloko kasi sa bag ko talaga niya lagi nakita, at isa pa, lagi ko siya binibiro. Kaya recognize ko na kay Attorney Manaloto. Kinwestiyon ni Baraan at De Lima ang pagkakasama ng USEC sa listahan. Hindi umano kompleto ang mga pangalang lumabas. Mga pangalan, dapat lahat na para malaman natin da yung believability of that allegation, the believability of that list. Kapani-paniwala ba yung listahan na yan? Kung makikita natin yung mga ibang pangalan. There are several names daw in that so-called notebook. But how come only three names were mentioned in that report last night at TV Patrol? Sinasadya ba yan? Sinisikap ang kunin ng ABS-CBN News ang panig ng iba pang mga nasa listahan, lalo't ang iba sa kanila ay mga pribadong individual. Inatasan na ng DOJ ang NBI na mag-imbestiga sa alegasyon ng suhulan, pero tumanggi si Attorney Nena Santos na iharap ang mga testigo sa ahensya na kontrolado ng DOJ. May I again emphasize na mismo sila USEC, Baraan, and the panel members, the public prosecutors, are asking for that investigation para malaman daw talaga yung katotohanan. Ano yung investigahan? Yung... Lahat. Lahat. Anything related to that na nag-umpisa dun sa sinasabing nag-offer kay Attorney Nena ng 300 million. And then, yung sinasabi rin ni Salyao, ni Mr. Salyao, na meron nga ganon, but meron nga, what is it, 20 or 50 million, etc.
for public prosecutors, for Yusek Baraan, and any other allegations that may crop up in relation to this whole thing. The so-called listahan, the so-called notebook. Sa pulong ng ilang pamilya ng mga biktima ng massacre, may isang nagulat nang makita ang pangalan ng kaanak na biktima na may katabing halaga. Pangamba niya, baka may ibang miyembro ng pamilya na naareglo na. Hiling nila kay Pinoy, mamagitan na sa hidwaan ng mga prosecutor at sibakin na ang dapat sibakin. Para sa mga kaanak ng mga biktima ng Maguindanao massacre, tanging ang Malacanang na lang ang makakapag-ayos sa gusot ng mga prosecutors.